what's up mananap? Good morning guys. So time check, it's already 7 in the morning. So very early because ang pupuntahan namin medyo malayo here from Davao City. More or less 100 kilometers away from Davao City. So pupunta kami sa Davao del Norte, sa Sto Tomas. Wherein bibisitahin namin ng isang keeper, ng isang local keeper ng mga birds. So today's video guys, ang pag-uusapan natin is all about birds. Mga different kinds of birds na alaga ng isang kaibigan. Medyo malayo sa Davao City, that's why very early kami, no? So I'm with me, of course, the team, my cameraman si Angelo at the back, Kim also, and we have here Wonky. So guys, kilala niyo na si Wonky, di ba? So na-feature ko na siya sa isang vlog about his iguana and ang kanyang mga ball python. So siya yung magiging tour guide namin today, no? So Wonky, member ng URK, the United Reptile Keeper. So ayun guys, so samahan nyo kami sa aming biyahe today. I hope mag-enjoy kayo sa gagawin namin na video about this local keeper na mahilig sa mga birds. Hi! What's up mananap? Welcome to Purok 3, New Katipunan, Sto Tomas, Davao del Norte, sa bahay ng isang kaibigan na mahilig sa iba't ibang uri ng mga ibon. Tara na, kilalanin natin siya. Tara! Hayo! Hi sir! Sir, may buntag! Hi guys! So, ayan, sir! Hi sir! Okay! Pasok guys! Hi sir! Ayan, Wonky! Hi, Wonky! Ayan, sir. Padayon na ni sir. Wow, nice! Wow! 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 Look at this! We have here one of the founder of Davao Free Flight Lovers and the owner of these colorful and lovely birds. And guys, recently, he was featured at GMA Regional TV at home. Ato makauban this Monday morning, ang founder sa Davao Free Flight Lovers, nga si Bonifacio. Lagi namin tinuturo yung pag-free flight. Ang free flight ay pinapalipad namin yung mga ibon, tapos tinatawag namin, bumabalik sa amin. Guys, Sir Bonifacio. Hi! Okay Sir Rhon, let's talk about your birds. I'm sure excited yung mga viewers natin na makilala at makita yung ibang collection mo ng mga birds na nandito sa facility mo. Guys, ready na ba kayo? Hi, I'm Bonifacio, 44 years old, may isa akong anak na babae. Bata pa ako, mahilig na akong mag-alaga ng mga hayop. Unang alaga ko ay kalapate. Nainganyo ko sa galaga lalo ng ibon dahil sa nakikita ko sa mga TV, National Geographic. Dito sa facility ko, may 7 klaseng ibon. Una, Conure, Finches, Cockatoo, African LoveBird, Cockatiel, Eclectus at mga fancy Pigeons. Conure, isang medium-sized parrot na matatagpuan sa northeastern South America. Kilala for its very loud squawks and scream. Dahil sa kanyang vibrant color and curious to nature and mimicking people, naging popular pet sila and capable of learning many tricks tulad ng pagkanta at pagsayaw. Zebra Finches, matatagpuan sa mga bahagi ng Central Australia, Indonesia, East Timor, Costa Rica, and Portugal. Isang maliit na ibon na very active at nakakatuwang tingnan. Although maliit sila, kailangan din nila ang malaking cages para sa kanilang paglipad. Mostly, ang pagkeep sa kanila ay nakapares dahil madali lang ang pag-breed sa kanila. Ang mga zebra finches ay very social sa kapwa nila.
pero di masyado sa mga tao or sa keeper nila. Cockatoo, isang uri ng parrot na medium to large size na matatagpuan sa mga bansang Australia, New Zealand, Indonesia, Philippines, Papua New Guinea, and some Pacific regions. Ang mga cockatoo ay may malalaking tuka or bill na ginagamit nila sa pag-akyat sa mga sanga ng punong kahoy. Compared to other family of parrots, ang mga cockatoo ay less brightly colored parrot. African lovebirds, isa sa pinakamaliit na parrot mula sa pamilya ng Old World parrots na matatagpuan sa kontinente ng Africa at sa bansang Madagascar. Mostly, ang mga lovebirds ay very vocal birds, making loud and high-pitched noises. Same with the other parrots, ang mga lovebirds ay easy to band and can form long-term relationship with people. Cockatiel, isang maliit na uri ng parrot na kabilang sa pamilya ng mga cockatoo na matatagpuan sa malaking bahagi ng Australia. Because of its unique behavior na easy to breed and easy to train, it was considered as a household pets and a companion parrot. Eclectus, isang uri ng parrot na matatagpuan sa mga bansang Papua New Guinea, Australia, and Moluccas Island. Sila ay kakaiba sa ibang pamilya ng mga parrot dahil sa kanilang extreme sexual dimorphism of the colors of the plumage. Mostly, ang mga male Eclectus ay may bright emerald green plumage at ang female naman ay may bright red and purple blue plumage. Fancy pigeons, isang uri ng domestic pigeons which is a domesticated form of the wild rock dove. Isa din sila sa pinakamaraming uri ng ibon sa buong mundo. Did you know, during the time of war, ang mga pigeons ay may malaking papel na ginagampanan. Sila ay nagsisilbing messenger, dala ang iba't ibang mensahe sa gitna ng labanan. Okay, Sir Rhon, can you tell us or share to us ano yung pag-aalaga na ginagawa mo sa mga birds mo? From the basic setup like the cages, ang diet nila, or ang mga maintenance na mini-maintain mo sa kanila? Dito sa aviary ko, ito ang mga cages ko. DIY. Mas comfortable ako sa mga DIY na cage. Kasi sa mga nabibiling cage, naliliitan ako, hindi sila malayo nakakalipad. Para sa mga cockatiel, advice kong size sa cages ay 2x3x2. Sa Eclectus naman, dapat yung medyo malaki para malaya silang nakakalipad. Ang mga pagkain naman ng aking mga alaga dito sa aking aviary, unang-una ang sunflower, dawa, pigeon pellet, mais. Mahilig din sila sa gulay, halimbawa pechay, kangkong, malunggay, mais na ilaw. Yung big bird naman, mahilig sila sa saging, papaya, apple, at dapat di nawawala ang cattle bone. Yun ang pinaka-calcium nila. May dalawang klaseng feeding. May normal feeding, may unfeeding. Ang unfeeding, yun ang mga batang sisiw na ikaw mismo nagpapakain. May ginagamit akong syringe para madaling pakainin yung sisiw. Sa cockatiel, ang ideal age na pag unfeeding ay yung 2 weeks old para madali silang i-train. Dapat pag gumawa kayo ng aviary, dapat yung nasisikatan ng araw dahil kailangan talaga ng ibon ang sikat ng araw. Dahil ang sunlight ay source ng vitamin D3 na talagang kailangan ng mga ibon. Sa pagpaligo naman, may time naman talaga gusto nilang maligo, sila mismo maliligo sila. Pero pag tag-init, pag nakikita silang nainitan sila, pwede mo naman silang spray ng tubig. Ito pa lang si WR ko. Nang katibayan, lahat ng ibon ko sa aviary ay legal kong nabili at nakaregistered sa DNR. Doon sa mga gusto mag-alaga ng ibon, kailangan bumili kayo ng ibon doon sa nakaregistered sa DNR. Yung may papers talaga. Para pagdating ng panahon, walang maging problema. Okay guys, Sir Rhon, thank you very much for this wonderful opportunity guys na pag-visit namin dito and for sharing your knowledge and keeping these wonderful and lovely birds na nandito sa balikat guys. Look at this. Okay, shoutout time! Birdie, mag-shoutout ka! Mag-shoutout sa mga FFL members, sa mga admin, Dexter, Kiano, Wanky, Roman Banduan, Riel, James, Ray Joseph, Jekoy, Giancarlo, John Rex, Jamaico, at sa lahat ng DFFL members na din nabanggit. Pa-shoutout sa Dexter Formula at sa pamilya ko, si Myrna, si Wendy, si Mama.
So ayun guys, kung nagustuhan niyo ang video natin today, please give me a like and leave a message down below in the comment section. At huwag kalimutang mag-like, Mag-share. subscribe, and hit that bell para updated ka sa ating susunod na video para sa ating susunod na local keeper na bibisitahin. So, what's up, mananap? Shout out to URK United Reptile Keepers, especially to Wonky, ang aming tour guide for this video. To Ken Mina na isa ding exotic vlogger, Ken, salamat kaayo. To Vlogger Exotic Community, guys, maraming salamat. And for more exotic videos, please subscribe sa kanila. To Arnold Poroylan, Nod, happy ka ta 500. Kabalo na ka. Salamat daan ha. To Aldi Milyar Otsuga, Chick, salamat kayo sa support. And please, guys, subscribe din sa kanyang channel, Kuya Inchi. To NPS, Mindanao Pet Society, guys, maraming salamat. Dagang salamat, guys. Especially to Jules, laban lang. And to Davao Region Exotic League and Team Dora, guys, maraming salamat. Dagang salamat sa inyong support. Guys, see you in my next video. What's up, mananap?